ilang ay taimtim na panunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot aking kakayanan. Ang mga tungkulin ng aking kasalukuyan na tungkulan at ng iba pang pagkaraan ito'y pagagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, ng aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas. Tunay na manali at tatalima ako rito na susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal at ang direktong pinag-iiral ng mga sadyang itinagdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusang kong babalikatin ang pananagutan nito nang walang pasubali o hangaran o iwas. Kasi nawa ako ng Diyos. Congratulations.